Sa tuwing nakikita nyo, ma'am, si Matthew na nahihirapan, gaano po ito, ma'am, kabigat bilang isang ina? Sobrang bigat po. Sobrang kasi mas lumi po sa isang nanay kung ganito yung sitwasyon ng anak. Pero wala ka naman pong magawa. Hindi ipagdasal na lang na maging okay ang lahat. Sa tuwing nakakausap nyo po si Matthew, in case na tinatamaan po siya o bumababa po itong platelets, ano po yung sinasabi mo sa kanya, ma'am? Siya pa po nagsasabi sa akin, huwag kang nang umiyak. Siya pa yung nagpapalakas. Isang ina ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na 10 taong gulang nang lumalaban sa sakit na severe aplastic anemia. Ang panawagan ni Nanay Jeneline, panoorin po natin ito. Nananawagan po sa Tabang Ora mismo na matabangan po ang sakuyang aki na si Matthew Jacob Pagaduan po na 5 taon na pong naglalaban. Weekly consistent po sinasalinan ng platelets. Nangangaipuhan po kaming munyaning tabang para po sa platelets sa apheresis donors niya po na kung saan po ang kukuun po sa donors po ay platelets po. Sana po matabangan po nindo ang aki ko. Yan mga kaaksyon, ang panawagan ng isang ina patungkol sa karamdaman ng kanyang anak. Para sa detalye ng hinaing, makakausap natin si Nanay Jeneline Abordo Liz, ang ina ni Matthew. Magandang hapon po, Nanay. Hello po, magandang hapon po. Apo, Nanay, kumusta po ngayon ang kalagayan po ninyo? At syempre, ang pinaka-importante po naming marinig, yung kalagayan po ng inyong anak na si Matthew, kumusta po siya? Papunta po kami ngayon ng BMC Naga, mag-a-admit po siya kasi po mababa na naman po ang platelets po, may bleeding din. Ayun, so ngayon po ay nasa biyahe na po ba kayo? Opo. So kailan po na-diagnose ng sakit na anemia ito pong si Matthew? Pandemic po, 2020. More than 4 years na din po na iniinda ni Matthew ito pong sakit niya. Opo. Ano po yung madalas na epekto nitong sakit po ni Matthew sa kanya po, na ito pong anemia? Yung sakit po kasi ni Jacob, hindi lang po siya talagang anemia, talagang sa bone marrow po yung sakit, bone marrow failure po. 5% na lang po yung nagpo-produce ng bone marrow niya, kaya po kapag kailangan po talagang salinan po siya weekly ng platelets po. Ang tangi po talagang pansamantala lang pong kagamutan po yung salin niya. Ang kailangan niya po talaga ay bone marrow transplant. Opo, matanong ko lang, Nay, sa inyo pong pamilya, ito lang po bang anak nyo ang meron ganitong uri ng sakit po? Opo, siya lang po. Tingin nyo po, Nay, bakit po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit si Matthew? Hindi pa din po nila matukoy kung ano po, kung saan po nanggaling. Pwede daw po sa chemical, Opo. sa mga gamot daw po na ini-inject, Opo. na trigger ang bone marrow. Opo, nung ipinanganak nyo po ba si Matthew, nag-undergo po ng newborn screening? Opo, positive po siya sa G6PD po. Ayun, so meaning to say, pakapanganak pa lang po ninyo, alam na po ninyo na meron pong sakit, ito pong si Matthew. Opo. Pero Opo. healthy naman po siyang lumaki. Opo, sa awa ng Diyos, healthy lumaki, kaya lang talagang lumabas pa rin po yung sakit po na niya. Ano po, Nay? Nay, si Mr. po, kumusta, ano po yung trabaho? Nasa Maynila po. Dati po kami sa Maynila nagpabulong, naglipat na po kami dito. May ano na po sa BMC. Ako na po si dati niya pong doktor siya. Hali po sa Maynila. Ay, opo. Ano po yung trabaho ni Mr. sa Maynila, Nay? Driver po. Driver. So, sa pagiging driver, talagang medyo hindi po sapat sa pangangailangan po. Lalo na ngayon pong meron pong sakit ang anak po ninyo, ano, Nay? So, paano po ninyo, Nay, natutustusan? Yung gamutan, yung pang-araw-araw po niyang iniinom na gamot? Kung ano-ano na lang din ng racket namin. Yung asawa ko kahit nagdadrive yun, may iba din pong pinagkakakitaan. Tapos ayun, pagka sobrang wala ng magnagpo-pause ako. Opo. Kasi sobrang mahal din po kasi ng oral chemo niya po, yung anti-hemorrhagic niya pong gamot. Opo. So, doble kayod po, Nay, kayo pong mag-asawa, ano po? Opo, opo. Sa kanyang kalagayan, ma'am, itong si Matthew, nakapag-aral pa po ba siya at nakakapaglaro ng katulad ng dati? Nakakapaglaro naman po siya, kaya lang, hindi po katulad ng ibang bata na pwede niyang gawing lahat kasi po sobrang delikado po, mababa po kasi yung platelets niya. Mauntog lang po siya ng konti, lalo po sa ulo, pwedeng may mangyari po na maganda po. At buti naman, ma'am, nakakakuha po kayo ng donor po dito sa anak nyo every week. Ngayon nga po, naghahanap po ako kasi ang dami naman pong nagpuntang donor. Galing din po dito sa Cam Norte. Meron din pong magandang load din po dyan sa Taganaga. Kaya lang po, sobrang hirap po ng platelet apheresis po kasi yung kailangan ng anak ko.
Pangilan po ito sa anak niyo, ma'am, itong si Matthew? Pangalawa po, 3 po sila. 3. Yung okay naman yung 2, ma'am, na anak niyo? Okay naman po, wala naman pong ibang sakit. Opo. So, kailan ito nag-start, ma'am, na kinakailangan ng salinan po ng dugo itong si Matthew, ma'am? Taon pong 2020 po siya nag-start yung sakit niya, nagpasa-pasa lang po. May mga pagkakataon ba, ma'am, na talagang wala kayong nakukuhang dugo na mag-donate po dito kay Matthew? Ano po yung ginagawa po ninyo? Sa ngayon po talaga, wala pa po talaga kaming mahanap. Kaya pina-admit na po ni Doc para if ever po, nasa hospital lang po kami. Ayun. Opo. So, ibig sabihin po, Nanay Jeneline, ngayon po habang bumabiyahe po kayo ni Matthew, ay naandyan po yung takot po ninyo or parang hindi pa sigurado na meron pong blood donor na makukuha para po kay Matthew. Opo, wala pa po. Tanong ko lang po, ano po yung sabi ng doktor sa sitwasyon po ni Matthew? Wala ma'am, ano talaga, bone marrow transplant po talaga yung kailangan kasi pagka saka dumating daw po yung time na hindi na tumanggap ng salin. Saan po kayo na kumukuha or humuhugot po ng lakas para po ay patuloy na iparamdam po kay Matthew na lahat ay magiging okay po? Sa anak po, sa pamilya ko rin po, sa mga iba ko pa pong anak. Lalo po kay Matthew po kasi sobrang palaban po eh. Mas palaban po sa akin yung anak ko. Opo. Sa tuwing nakikita nyo, ma'am, si Matthew na nahihirapan, gaano po ito, ma'am, kabigat bilang isang ina? Sobrang bigat po. Sobrang kasi mas doble po sa isang nanay yung ganito yung sitwasyon ng anak. Pero wala ka naman po magawa. Hindi pagdasal na lang na maging okay ang lahat. Opo. At sa tuwing nakakausap nyo po si Matthew, in case na tinatamaan po siya or bumababa po itong platelets, ano po yung sinasabi mo sa kanya, ma'am? Siya pa po nagsasabi sa akin, huwag kang na umiyak. Siya pa yung nagpapalakas. Baliktad nga po eh. Opo. Opo. At Praise God, Nay, dahil malakas po yung loob ng anak. ng anak po ninyo, ano? Opo. At Po, baliktad po. Opo. Mas ako po yung pinapalakas. Opo. Sabi niya, kaya to. Tapos ngayon nga po kami lang mag-ina ang pupunta sa hospital. Lagi pong kasama yung asawa ko, kaya lang, mas mahihirapan kami kung kung titigil siya sa pagtrabaho. Kaya sabi ko, kaya natin to. Sabi ko, kasi mahirap din sa hospital pagka wala kang ibang kasama, like mag-aasikaso, iiwan sa pasyente, kailangan din talaga may runner. Pero kaya namin yan. Kaya namin to. Opo. At sa tuwing binabantayan nyo po ito sa ospital, itong si Matthew, sino po yung naasahan nyo pong magbantay dun sa 2 nyo pong anak? Ano po, nanay ko po, yung lola at lolo ko. Nanay at tatay ko po. Opo. Nung At nasa Maynila naman po kami, yung ate niya, sila lang pong 2 sa bahay. Isang 15 years old, tsaka 5 years old. Opo. alam mo, partner, napakahirap ng sitwasyon ni nanay, dahil So, hindi ito yung parang pupunta ka lang sa isang mall at bibili ka Bibili. ng isang item. Sure na Sure. mapapasa kamay mo. Pero eto, iba. Yung pupunta ka doon sa isang lugar tapos hindi ka sigurado na merong donor. Anyway po, Nay, sabayan po natin ng panalangin. Ano po, Nay? Opo, at ngayon, ma'am, marami po sa atin na nanunood at nakikinig. Maaari kayong manawagan in case po na gustong tumulong o mag-donate po ng dugo. nananawagan po ako sa may mga mabubuting puso po na lalo po yung mga nakapag-try na po ng apheresis po kasi yun po yung pinakakailangan po ni Jacob, yung platelets apheresis donors po na nag-donate po o positive po ang pinakakailangan po kasi lalo po ngayon kailangan po talaga ni Jacob ng donor na makuhaan po ngayon para po makapagsalin po siya kasi meron naman pong ibang options yung platelet concentrate po kaya lang mas mataas po kasi yung antibodies pag yun po ang ginamit kay Jacob sa 6 bags po kasi ang isasalin sa kanya noon. Balik sa 6 bags po, 6 na tao po. Hindi po katulad ng platelet concentrate po, isang tao lang po. Mas maganda po yung platelet concentrate. Opo. Platelet apheresis po. Opo, balikan ko lang, ma'am, yung sinabi mo. Ilang bags po ng dugo ng kinakailangan nyo po every week? Sa platelet concentrate po, 6 units po. Pag platelet apheresis po, 1 unit po. 1 unit, opo. Anyway po, Nanay Jeneline, lakasan nyo lang po yung loob po ninyo. Sabi nga ni Jacob, di Matthew, siya po ay malakas at ipinapakita po niya sa inyo na kayang-kaya niya po. Kaya ibalik niyo po yung lakas na yon at tiwala na si Matthew po ay gagaling po.
Maraming salamat din po, Nanay Jenaline. Mga ka-aksyon, muli nananawagan ang aming programa para sa anak ni Nanay Jenaline na lumalaban sa sakit na severe aplastic anemia. Kung nais nyo pong matulungan si Matthew, siya po ay nangangailangan ng blood donor type O positive. Ipagbigay alam lamang sa aming tanggapan o maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ito po ay malaking tulong na para sa mag-ina na sila Jenaline at Matthew. Maraming salamat, Nanay Jenaline, sa iyong tiwala sa aming program.